guys! Welcome to Shaya's Vlog. Ngayon ay magluluto tayo ng pinakbat. Ilocano version. Itong ingredients, talong, tomato, karne, luya, bawang, sibuyas, okra, tsaka ampalaya at sili. Ilocano version. Magigisa na po tayo. Lagyan po natin ng mantika, luya, pagkagisa ng karne, lagay na po natin ang tomato. Haluin po natin siya hanggang sa maluto. Halo-halo lang po. Pag nakulo na po, lagay na natin yung gulay. Saluhin na naman natin. Ito na po ang ating gulay. Lagyan na po natin ng sili. Sili. Ah, sarap. Takpan po natin hanggang sa maluto.